Isang negosyong potok na naman ang handog namin sa inyo. At yan ang cream o chocolate drumsticks na ideal for Valentine gifts. Halina't panoorin ang buong video at matuto ng negosyong madaling gawin, maliit ang puhunan, ngunit malaki ang kita. Gusto mo ba ng negosyong mura ang puhunan at sigurado ang kita? Mag-subscribe lamang at pindutin ang notification bell dito lamang sa Yanami Lifestyle YouTube channel. Para sa mga ingredients, maghanda ng cream o biscuits, white chocolate bar, at candy sprinklers. Para sa ating procedure, buksan ang cream o biscuits at lagyan ito ng drumstick sa gitna. Pagkatapos lagyan ng lahat ng biscuits ng ating drumsticks, itabi muna ito. Magpainit ng kawali at magtunaw ng white chocolate bar. Hati-hatiin nyo na o durugin nyo na yung white chocolate bar bago ilagay sa kawali para mas madali itong matunaw.
Ayan, maganda na yung texture ng ating white chocolate. Pwede na itong hanguin sa ating kaldero. Lagyan ng melted chocolate ang lahat ng ating mga cream o biscuits. Habang mainit pa ang ating melted chocolate, ilagay ang candy sprinklers para gawing itong pang dekorasyon. Palamigin ng ilang minuto ang ating melted chocolate bago ito putulin or tanggalin yung mga excess na chocolate sa gilid. Maaaring gumamit ng gunting upang tanggalin ng mga excess na white chocolate sa gilid bago ito lagay sa plastic. Ayan, tapos ang ating cream o chocolate drumsticks. Thank you for watching Yanami Lifestyle. Please don't forget to subscribe.